Isa ka. Oh, pinawag ka. Pinawag ka lagi glawong. Ha? Sabi ni mo, buhi kanta ka? Wala. Isa man ka. Tagaan lang kag chance gamay. Isa ka. Isa man ka ano yung mag-iteration eh. Ano yung manigata ka ng sakit. Gohi ko. Sige. Adyan ka ka. Satu, aripatinit. Pero lipas na ka. Satu, aripatinit. Pero lipas. Isa ka. Isa ka. Isa ka. Isa ka. Isa ka. Last na ni. Isa ka. Buhay anda ka. Hindi ka. Last na ha. Last ka na ang pangutana. Kinsa ka. Kinsa ka. Ha? Kinsa ka. Ada ka na riling tidong. Tira. Tira. Gusto ka niya. Ipatong ra nito ang kamot.